Okay, hi guys! Dahil ayaw niya mapag-isa, gusto niya maging part ng mukbang na ito. Ito si Kaykay, isama namin ngayon. At nagluto kami ng sisig, baboy. Tapos may pipino and then may rice. And yeah. Kanin sa Tagalog. Or kanin. Okay, start na tayo. Magkakamay kami kasi Pinoy kami. Siya Pinoy sa puso. Ay. More pa ba ako na? More pa. Ayan, salamat. Favorite namin to actually. Sisig. Tapos mas masarap pag may pipino. Hindi ba ito pwede sa'yo, Kaykay? Sarap yung cake niya. Hindi siya super spicy, diba? Nagsakto lang siya. Sarap pag napipili mo. Perfect brunch. Dahil wala, hindi usang breakfast dito. Usually brunch. Yung pagsabi niya, hindi usog breakfast dito, ibig sabihin, sa bahay namin. Pero generally parang ganun naman sa Amerika, diba? Early usual na breakfast kayo maaga, gano'n parang brunch na. Brunch lang pag social. Kasi parang social naman tayo. Social tayo? Nung nagbabrunch tayo, no? Feeling ng asawa ko. Maganda kasi, hindi masyadong matigas yung pork belly. Ay, nakalimutan natin magpakilala para si MJ. Tapos si Loren. At siya si Kaykay. Naisipan namin magmukbang kasi paborito namin kumain. Lalo na siya. Sarap? No? Spicy ba? Yun naman. Sarap yung cake. Pag-isap cake. Yum, yum, yum. Ginamit namin yung air fryer na gift nila sa akin yung birthday ko. Very useful talaga yung air fryer. As in. They keeps on giving. Yes, hindi mo kailangan mag-deep fry na, hindi mo kailangan mantika. Mas maganda may air fryer kasi less oil talaga. Wawa naman yung baby. Okay lang, nagdede na siya kanina. Sarap. Tama ba? Sama tayo. Okay.
English pa yung cucumber? Hmm? English pa yung cucumber? Hindi siya Pinoy. Hindi na marunong mag-Tagalog yung Pinoy, yung Latino. Okay. English, cucumber. Sarap, no? Dahil pag nagkakamay ka. Mhm. Mga first time mukbangers. Pero matagal na ako nanonood ng mga mukbang. Kaya inspire ako. Mhm. Inspire kami. As masarap kumain Mhm. ng Filipino. Masarap kumain ng Pilipino. Ang pang Pinoy. Ito Pinoy. Oh. Oo. Bakit? Galing talaga yun. Kaykay! Seryoso yan? Sabi niya, bakit ako wala? Kayo lang. Parang sakto lang pala rice natin, no? Mhm. Sarap. Hindi siya super spicy. Mhm. Tapos may kick lang talaga ito. Sarap. Hmm? Sarap. Okay. So, gamit namin dito, pork belly lang. Pero minsan, lalagyan namin ng tenga. Pag may time. Ito pa? More? Ano yan? More? Busog ka na. Okay lang ito. Rice pa. Excuse me. Mhm. Gusto mo pa? Mhm. Salamat. Welcome.
Next time may ring light na tayo. Charot. Sige na? Kaykay! Malilingan talaga. Iba niya pangalan ko yun ah. Kaykay! Hello. Five months na po siya. Ako ulit. Wala kami na. Gusto niya rin maging part ng mukbang. So, yan. Kasama ka. Sige na? Okay na. Sige na? Ayan po dahil nagwawala na siya. Masasabi mo sa sisig? Sarap. Ang sisig. Sarap. Next time, ano naman? Hindi ko alam. Basta pag nag-crave ka na. Balit kami. Bye! Hi guys! Hi guys. Visit. Ulit.